I'm here in Edmonton Airport. Ayan. So, pauwi na tayo ng Pilipinas. Ayan. Jaja! Hello! Baby boy! Daddy! That's your daddy. What's up, Kabalen? So, eto na, no? This is it. I'm here in Edmonton Airport. Ayan. So, pauwi na tayo ng Pilipinas. Ayan. So, I think this is a temporary goodbye sa Canada. At hopefully, sana makabalik pa rin tayo. We're just waiting for the approval of my LMIA and work permit. So, God willing, kung ma-approve yung dalawa na yon, magkakaroon tayo ng chance makabalik dito sa Canada. And Edmonton-based pa rin naman tayo kasi doon yung magiging future employer natin. So for now, I have to go home for some circumstances. Alam nyo naman yung naging sitwasyon natin na nagkaroon tayo ng konting problema. At ganun din naman, kailangan ko rin naman mag-exit sa pagkakailangan ng mag-process ng work permit. Kailangan ko rin naman lumabas ng Canada. So I might as well just go home kasi siyempre miss ko na rin yung mag-ina ko, lalo-lalo ng aking baby Jaja. So at least magkikita-kita na kami while waiting for the approval of my work permit. Ayan. So I'm here now in Edmonton Airport. Gate 16. So Korean Air ako. At sakay muna ako dito, domestic flight muna. At dediretso ng Vancouver. And from Vancouver, punta muna ng Seoul, Korea. May layover. Madali lang, 1 hour lang. Medyo nag-worry nga ako kasi kung papalit ako ng plane to plane, sigurado tatakbo-takbuhan yan. 1 oras lang ang pagitan. Hindi ko pa alam kung saan ang check-in, saan ang ano. So, medyo mangangapa tayo mamaya. Pero it's part of the adventure. So, ayan. Subaybayan nyo, samahan nyo ako hanggang dulo at uwi tayo ng Pilipinas. Okay, so we just entered our gate. And we're headed to the plane. So, gate 16 tayo. So, boarding na tayo sa ating aeroplano. Okay, so we're going to 6E. Sorry. 6E, middle. Okay, so we are now at our seat. And ito na, pa-Vancouver na tayo. So, siyempre, domestic muna eh. Yung sinakyan natin ngayon from Edmonton, domestic muna siya papunta Vancouver. After that, punta na tayo ng Korea na. So, mabilis lang naman to, 40 minutes. And samahan niyo ako pa Vancouver. Okay, let's go! Alright, so we just landed Vancouver Airport and ito, meron tayong konting leeway dito. Makakapag-lunch tayo dahil meron pa tayong 2 oras para kumain, relax. Nakalabas na tayo ng aeroplano. So explore muna natin yung airport ng Vancouver. Hi, good afternoon. I'm just gonna ask, where's the international gate? E. You have boarding pass? Yeah. Follow daw natin siya. Escalator upstairs. Okay. Here on the far left, the walkway will
take you to the T gate for international gate. So up the escalator, then go That way. left All the way down. all the way there. Yes. And would you know if this one it already includes? Yeah. Yeah, it's T. Does it includes my luggage there? Would you know? Yeah. Don't go wandering around. It's already 1 o'clock coming. Your Yep. flight is leaving at 3 o'clock. And international gate is much bigger than here. Okay. Yeah, so just go direct to the international gate. Otherwise, you don't want to miss the flight. Okay. So all right. Thank you so much. Ayun, I don't want to miss my flight daw. So sabi niya, akit daw ng escalator dito. And then far left. So yun. Far left tayo. Okay, so ito. Ito yung far left nila. So basically ito na yun. Ito yung mga gates. So mga aeroplano na nasa labas dyan. Uy, syempre, experience natin to. Ayan, no? Diba? Yung ating walkalator. Alright, walkalator. Nice. O, diba? Okay, so ito, kain muna tayo. Dito tayo ngayon sa A&W. Ayan. Sorry. Kain muna tayo ng mabilisan kahit ano lang. So I think we'll have chicken wrap, chicken bacon wrap. Ayun. Kasi di tayo pwede mag-beep, baka di tayo makalakad. Ayan. Hi. I'll have one bacon chicken wrap. Yes. And then, does it come with a meal, like a drink and a fries, something like that? Okay. So it would be a drink So and a bacon fries. chicken wrap and a root beer Sure. and fries. Yep. Okay. Anything else for you? That's it. So that would be 11.40. How much? 11.41. 41. 41. 11.41. Okay. Are you paying by card or cash? I'm gonna pay cash. Sure. Okay. Alright, so we're now able to order dito sa A&W. So, nag-ano na lang ako. Umorder na ako ng chicken bacon wrap. Ayan. Tsaka fries and root beer. Okay, so kain lang tayo ng mabilisan, no? At, pero syempre, isasama ko kayo. Sige, tara. Okay, so we're now boarding Korean airline na. So ito na. Ito na ang mahaba-habang biyahe. Ayan. So, nakapila na tayo kahit ang haba ng biyahe sa gate. Ayan. Okay, ito na. So papasok na tayo ngayon sa eroplano. No? So this is Korean Air again. Ayun na siya. Uy, laki. Pakita ko sa inyo. Yun, no? Yung kulay blue. So, yan. Yan ang sasakyan nating eroplano for today's video. Okay, so ito na. Mahaba-habang na to, biyahihan. We're headed to Seoul, Korea. Sayang nga lang kasi isang oras lang yung layover. Para sana ma-explore natin ng konti. Sayang naman. Free earphones. Ayan, doon. Free earphones. Oh, sorry. No, it's on me. Can you put this way for security? Yeah. Thank you. All good? It's okay. Ayaw nilang mabidyohan yung mga flight stewardess. Ayan. So, we're inside the plane now. And, eto. Siya, maganda naman. Maluwang yung mga seats. Ayan. So, our seat is so our seat is 50A. 50A. Okay, so let's look for 50A. So dito tayo. Sorry.
48, 49, 50. Ito, 50. 58 tayo sa... Okay. So, ayusin lang natin yung gamit natin. Balikan ko kayo, ha? Okay, so here we are now seated sa ating upuan. So, this is 5A. Oh, 50A. At tayo nakasettle na, no? So, makita ko lang sa inyo kung yung mga freebies. So, kaninang pagpasok natin sa airplane, nakakuha tayo ng kanina yung free headphone. So, ewan ko kung saan ko nakabit. Kakalkalin ko muna sa bulsa ko. Pero, eto, meron siya yung libreng unan. Ayan, kasi mahaba-haba nga yung biyahe nito eh. Unan. Tapos, eto, chinelas. Kung gusto mo, nakasapatos ka, gusto mo mag-relax kasi nga mahaba yung biyahe. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan. O, diba tayo, chinelas. Slippers. Diba? Very convenient. Galing tong Korean Air, in fairness. Tapos, meron siyang kumot. Ito, kumot. Yan. Okay, so what's up? We just landed Seoul, South Korea. No? And it was a very long flight. Siguro mga 12 hours din yun. Grabe, hindi mo alam kung paano ka pupwesto. Kung magtatagilid ka ba, didiretso ka ba, mapapulok-putoy mo yung pako, didiretso mo. Lahat yata ng position nagawa ko na. Nakailang pelikula na rin ako. So, ayun. We still have one more plane to go bago makarating ng Manila. And then, susunduin tayo going to Pampanga. So, konting tiis pa at makakauwi na rin at makikita na rin natin ang ating pamilya. Siyempre, si Baby Jaja. Excited na. So, alright, let's go. Okay, so we're getting out of the plane now. At sana makahabol tayo doon sa next connecting flight natin going to Manila. Kasi 5, na dito, magsi 6 o'clock na. And based dun sa ating ticket bye-bye. Yeah. And based sa ating ticket is 6:15 ang next flight. So ewan ko kung delay ba yung flight nila or maiiwan tayo, we do not know. So, hopefully, maging naman sila. Consider it. Kasi, hindi naman natin kasalanan hindi agad dumating yung aeroplane. Okay, so, let's see what's gonna happen. So, okay. Welcome to South Korea. South Korea na to. Nice. Okay, so buti na lang umabot, no? Boarding na agad. Ito, 247 gate bound to Manila. Ayan. So halos wala nang pahinga talaga. Pagka baba ng plane, takbo dito, tapos boarding na. Buti na lang at naabutan pa natin. Okay, so talagang sagara ng pagod ng biyahe. Okay, there you go. We've passed the gate na and we're now boarding the plane. Pa-escalator yung daan nila pababa. Yan, dito. Tapos, ito yung papasok sa aeroplano. Ayan. Hi! Hello! Mga Koreana. Okay, so this is the bridge going to the plane.
Malawak din yung airport nila, maganda. Okay, so we're now on our seat at last plane na lang. Tungtong na tayo ng Pilipinas. So, konting tiis na lang. Siguro mga ilang oras to, mga 4 na oras siguro ang biyahe. Korea to Manila. 3 hours or 4, mga ganun. So, medyo haggard na at talagang gusto ko na lang umuwi, magpahinga. So, medyo matamlay na tayo. So, dito na muna at update na lang kayo mamaya pag landing natin sa Manila International Airport. Okay? Okay. So, just landed. Kami bukas pa. Oo nga, we just landed. Po. Wala na po. Last na to. Alright, so we just landed Naiya International Airport. Good, pero at least nakauwi tayo ng matiwasay. So, kunin na lang natin yung gamit natin. Papain na lang natin yung tao. At para hindi tayo masyadong makipagsabayan sa kanila. Okay, so welcome back home. Kabalen. Okay, ayan. So, bumangon na tayo, no? At pinahupa muna natin yung mga tao kasi ayoko yung nakikipagsabayan. Usually talaga gano'n ang ginagawa ko. Hinihintay ko muna magsilabasan yung karamihan sa mga tao bago ako tumayo. Tsaka kunin yung luggage ko kasi yun nga, siksikan, tsaka hirap ng lumakad. Maganda na i-clear mo na muna kung di ka naman talaga nagmamadali. Wala ka namang connecting flight na agad-agaran. So, ayan. Pilipinas, kung mahal, nandito na tayo ulit. Okay, baba na tayo. Bye-bye. Bye-bye. Oh, nandiyan na yung mga Pilipino. Ayan na, ang dami na. Hello po. Uy, umuulan. Umuulan, oh. Okay, touchdown. So, nandito na tayo sa Naiya International Airport at nandyan na rin yung sundo natin. Si Joanna at saka si Jaja. Ayan, nakikita ko na sila sa wakas. Ayan, so, salamat po sa Diyos dahil nakaland kami ng safe at nakauwi tayo ng mapayapa. Okay. So, ngayon, i-message ko na sila para salubungin. Pero puntahan muna natin yung luggage para makuha muna natin yung mga gamit natin. Okay, so we're in the luggage area na, no? So, iniintay na lang natin yung luggage natin para makalabas na nga tayo. Ayan. Okay, so we got our luggage. Labas na tayo at para ma-meet na natin yung pamilya ko. Alright? So, wakas at nakauwi din. Okay, labas na tayo. Dito na tayo sa arrivals. Grabe, umuulan, no? Baby boy! Baby boy! Jaja!